masasabi mo? Okay, very good. Ganyan na kaya pwede. Dito dumadaan na. Pedang! Wag na! Hindi sila karami. Grabe. Ako, labas ang tipon. Kulang sa ensayo. Hindi naka-prepare yun ah. Mamay utak ah. Wawa! Traffic na oh. Kailangan mauna ka talaga dyan eh. Lamang na yung nauna ako ngayon, yung nag-isa. Malayo na yun. Lamang na yun. Malayo. Joy, kasuto, Joy! Eh, hindi ka naman inang kasi, ikaw naman. Eh, mga nagharap ng ano yan, samliglay. Dami ah. Stop, tagay na! May bumagsak. Wala na, malayo si EJ.